Welcome back sa aking channel. Pagkukwentuhan natin ang Slam Dunk Season 2. Ito po ay nabasa ko lamang sa isang site. Pindutin na ang subscribe button and hit the notification bell para updated ka sa lahat ng video na aking i-upload. Pero bago natin simulan, intro muna tayo. Islam Dang Chapter 101 Natapos ang first half na lumamang na ang Shohoku, ginawa lang ni Sakuragi iyon ng isang minuto. Pinakita ni Sakuragi ang pambihiran niyang galing sa pagdang at lalo na ang pambihiran niyang bilis na naiiwan pa si Kenzo na kapantay lang niya noon sa bilis. Dahil dyan, lalong nanliit si Rokawa sa sarili niya. Ang dating baguhan at tinatawag niyang gunggong na tinalo niya noon sa one-on-one -on -one, ay malayo na ang galing sa kanya, lalo na sa lakas, sa locker room. Nagkasagutan si Rukawa at Sakuragi. Mayabang, sagot ni Rukawa. Tumayo si Sakuragi. Tumayo din si Rukawa. Huwag Sakuragi, wika ni haroko At hinawakan ang braso ni Sakuragi. Subalit na inis si Sakuragi sa sinabi sa kanya ni Rukawa. Paano ako naging mayabang ha, Rukawa? Tanong ni Sakuragi. Nang biglang inupakan silang dalawa ni Akagi. Tama na yan. Mga isip bata, wika ni Akagi. Bumalik na sa pagkaupo si Sakuragi at Rukawa. Nagsalita naman si Coach anjay Hindi dapat kayo nag-aaway. Tandaan na sa laro kayo. Iba Ibabangko ko kayo kapag pinagpatuloy nyo yan. We ni ikuts, Anzai. Hindi na lang kumibo si Sakuragi, maging si Rokawa. Hay nako. Ngayon pa, nag-away ang dalawang pasaway na to. Bulong ni Kenzo sa kanyang sarili. Matapos sabihin ni Coach Anzai ang magiging strategy nila sa second half tumutol si Sakuragi. Magtuwala kayo sa akin. Ngayong second half, seseryosohin ko na. Hindi na sila makakapuntos. Basta sa akin nyo lang ipasa ang bola. Wika ni Sakuragi sa kanyang mga kasama. Nababahala naman si Coach Anzai sa inaasal ngayon ni Sakuragi. Kahit ikaw pa ang pinakamagaling sa lahat, kung wala sa'yo ang salitang teamwork, hindi ka magtatagumpay. Ito ang isa sa kinakakatakutan ko na mangyari sa'yo sa kuragi. Wika ni Coach Anzai sa kanyang isip habang nakatitig kay Sakuragi. Matapos ng ilang minuto ay lumabas na ang team ng Shohoku sa locker room dala ang pagtitiwala kay Sakuragi maliban lang kay Rokawa at sa oras ng jambol, pumagit na si Sakuragi at Morshege. Tatapusin ko na ang laban nating ito, Morshege. Wika ni Sakuragi. Hindi mo ako matatalo, lalaking pula ang buhok. Sagot ni Morshege. Pagtapo ng referee ng bola sa taas, naunang tumalon si Morshege. Subalit so, ng malapit nang maabot ni Morishige ang bola, biglang lumitaw si Sakuragi. Na animoy nag at inunahan siya ni Morishige. Masyado kang mabagal, wika ni Sakuragi. Agad na sinalo ni Kenzo ang bolang sinupalpal ni Sakuragi. Ano ba siyang klaseng nila lang? Tanong ni Morishige sa kanyang sarili. Tinatakbo na ni Kenzo ang bola. Sabay pasa niya kay Mitsui na tumakbo rin. Nang biglang itinapo ni Mitsui ang bola. Hindi yan papasok, wika ng coach ng miho. Subalit biglang lumitaw si Sakuragi. Sabay talon niya at diretsyong idinakdak ang bola. Napasigaw naman ang buong manonood. Ang galing ng halihok ng lalaking may pulang buhok. Wika ng mga manonood habang ang coach ng miho ay napangiwi na lang. Hindi naman makapaniwala si Morishige sa bilis ni Sakuragi. Papaano siya agad nakarating doon? Imposible, tanong ni Morishige sa kanyang sarili. Maging si Tuberama ay nagugulat na sa bilis ni Sakuragi at si Atsushi. Tuberama! na mukhang gulat pa rin si Atsushi. Oo, alam ko. Ang bilis niya ay katumbas na nang sa akin. Mukhang magiging maganda ang paghaharap namin. Hindi ko alam kung bakit siya mas bumilis. Pero maganda ito. Nalalapit na ang sandaling magagamit ko ang buong lakas ko. Sa Gonikinjiro, tobirama, Matapos pumuntos ng Shuhoku, tinatakbo ni Yamoto ang small forward ng Miho. Fast break! Sigaw ni Yamoto at pinasa sa point guard nila. At pinasa niya ang bola kay Moroshege na nasa unahan na. Hindi! Wika ni Sakuragi at hinabol si Moroshege. Sa bilis niya, inunahan niya ang mga kasama niya at ang apat na miho. Sobrang bilis niya. Wika ni Kiyota at nang mahabol na ni Sakuragi si Moroshege, tumalon na si Moroshege Tumalon din si Sakuragi na nasa kanan. Hindi yan pwede. At malakas na sinupalpal ang bola sa sobrang lakas na wala ng balanse si Morishege. Pahiga ang pagbaba niya kaya bumagsak siya na nakahiga sa sahig sabay pito ng referee. Foul red number 10, sigaw ng referee. Sinabi ko na sayo, hiyanda mo ang sarili mo dahil ilalabas ko na ang buong lakas ko. Lampah, parinig ni Sakuragi kay Morishige na unti-unting bumangon. Huh? Galit na galit si Morishige. Hindi makapaniwala ang mga manunood na nagawang pabagsakin ni Sakuragi si Morishige. Si Hanamichi, pinabagsak niya ang higante wika ni Mito. Ang bilababol, ang lakas niya, napangangang si Noma. Mas lalo na siyang nakakatakot ngayon. Wika naman ni Yuji. Habang si Jasmine ay todo sigaw sa pagkabagsak ni Morishige. Ang galing mo Sakuragi. Sigaw ni Jasmine. Si Kiyota naman. Maki, nakita mo yun? Nagawa niyang pabagsakin ang napakalaking si Morishige. Wika ni Kiyota na hindi makapaniwala. Mas malakas na siya kaysa kay Morishige. Sagot naman ni Sinichi Maki. Imposible yun. Mas malaki at mas matangkad si Morishige kaysa sa kanya. Papaanong nangyari yon? Tanong ni Kiyota. Oo. Pero magkaiba sila sa lakas. Mas malaki nga si Morishige. Pero si Sakuragi, kahit mas malaki pa ang kaharap niya, kaya niyang pabagsakin. Nagtataglay siya ng katapangan kaya nagagawa niya ang imposible. Sagot ni Chinichi, Maki. Kahit foul si Sakuragi, todo sigawan ang buong team ng Shohoku na nasa bench. Ha, buti nga sa'yo. Oh, ano miho? Ngayon, alam niyo na, wika ni Kakota habang si Haroko ay todo sigaw at si Inami naman ay nakangiti ng magsalita si Coach Anzai sa tabi niya. Inami, mukhang lumabas na ang perpektong bunga ng pagsasanay ni Sakuragi sa kamay ng lolo mo. Uwi ka ni Coach Anzai. Opo, Coach. Ang araw-araw niyang pagtatakbo na may mambigat na aabot sa 40 kilogram na nasa paa niya. Ang pagtalo ng paulit-ulit na may sut na nasa 40 kilogram na nasa hita niya at iba-iba pang mabibigat na nakakabit sa katawan niya ay lumabas na ngayon. Kahit mas malaki si morshege, mas malakas at mas mabilis si Sakuragi. Yun ang pagkakahibahan nila ngayon. Sagot ni Inami. Nakikita ko nga. Isa talaga siyang legendary player ang dati kong katunggali. Sagot ni Coach Anzai sabay na palingon sa taas kung nasaan si Coach Tisoya. At dito na nga nagtatapos ang ating kwento. Abangan na lang natin ang susunod na video na ating iya-upload. Maraming salamat po!